So yan Paps, bago natin ipapakita pala sa inyo yung pagpalit ng wheel bearing, ito muna yung video natin na ginawa, no? Nag-diagnosing tayo ng humming sound na nasa likod sa passenger side, no, sa likod ng ating sasakyan. Kasi medyo maingay na. Tapos nung na check na natin talaga na may problema sa bandang gulong na bearing, kaya nagbili na tayo ng bearing, tapos nagbiyahe tayo ng Davao City. Pagdating doon, hindi na ako mapalagay, no? Kasi masyado na talagang maingay. Sa tingin ko o sa pakiramdam ko, parang mabibiyak na yung bearing. Kaya nag-decide na tayo na papagawa na lang natin doon sa shop talaga na may lifter, para mas madaling trabahuin kaysa yung ordinary lang na mga shop. So ito na, tunghayan muna natin ang ating diagnosing, no? So yan Paps, calls guys, Lods, tinanggal ko na ang propeller, no? Yan, wala na siya propeller. Tapos naka jack stand na siya para safety tayo. Kasi ang itatry ko ngayong i-check yung bearing, kasi maingay na siya pagka mabilis ang takbo, nag-humming sound siya, lalo na pag walang karga, maingay siya sa likod. So chinik ko tong gulong, inalog-alog ko dito sa baba, pag ganon, tapos left and right, wala namang alog, pero maingay siya pag inikot ang gulong Paps. Duda ako nito na yung bearing natin is kastado na talaga siya, tapos wala nang grasa, kaya pag inikot po siya maingay. Tapos isa pa yung ang ating differential, medyo malaki na yung clearance pag inikot mo ang propeller. Mayroon siyang allowance pagka inikot-ikot mo siya, isa rin yun. So unahin na natin tong ating wheel bearing, kasi pag inikot ko siya ng ganyan dito sa side, no, pakinggan nyo, yan, yan, maririnig nyo may tumutunog. Ayun, kung mabilis yan, maingay talaga siya. Ganon din sa kabila, mas maingay. Okay, sa kabila ito tayo, mas maingay siya. Yan. So gagawin ko nito, bibili na ako ng bago na wheel bearing, dalawang side. Pero hindi naman siya umaalog. Dry na to ang bearing na to. Kaya may na, wala nang, hindi na smooth pag kumikot. Maingay siya. So yan, papakita ko na lang sa inyo guys pagka nagpalit tayo ng bearing. Isa din to Paps, cause na nagpadagdag sa humming, no, humming sound, no, pagka gano'n natin, no, parang may pumipigil na konti, no, parang may kanto-kanto na, no, may stopper ba, pag ginanon mo siya hindi siya smooth. Gano'n din dito sa kabila, malapit na rin to. Pero itong dito banda sa ating likuran ng propeller, dito sa may differential na kakabit, mas grabe to. Tigas na siya, hindi na siya pusa nababali, no, tigas na, tumutunog na talaga siya. Dry na rin tong cross joint na to, kailangan na natin tong palitan. May mas malalim ang kanal nito sa loob. Kaya pagka umiikot to ng mabilis pa naman to muikot kaysa gulong, vibrate talaga to, kasi hindi na smooth dito, parang may kanto-kanto na. Parang may kanto-kanto na, parang wall clock. So ayan, abangan nyo lang to, anong mangyayari dito pagka pinalitan na natin, kung tama ba ating hinala, no, ating diagnose.
Okay? Separate video na natin to. Ngayon full diagnostic lang muna tayo, tapos separate natin yung video ng dito sa propeller, separate dun yung sa wheel bearing. Okay. So ayan, sana may napulot na naman kayong mga konting idea galing sa ating channel. At sana yung mga baguhan dyan na hindi pa nag-subscribe, please subscribe na po. At pindutin yung notification bell na all para ma-notify po kayo anytime na may i-upload po tayong bago. Salamat sa panonood. Until next video. Bye bye.